So, checkan natin ang inyong mga gawa. We have rational numbers here. Okay. So, we have rational numbers here, and we have A, B, C, D, and hindi siya whole number, so, but we're going to estimate their value. So, simula tayo in A. The A, we have in the middle of -3 and -4. So, kita naman natin na malapit siya sa gitna. So, we can estimate that is 0.5. And that is -3, -3.5. Or pwede naman natin siya isulat sa fraction na -3 and 1/2. Kasi ang 0.5 equivalent siya in 1/2. So, pwede natin siya isulat na -3.5 or -3.5. Sa letter B naman, bakit ang kapal ng aking tinta? Sir, ang sagot ko po ay 3.5. Mali po ako. Walang I negative? mean, -3.5. Meron po. Tama yun. Okay. It's either point or fraction. Tama naman yun. Okay? Then sa letter B, we have in the middle ulit, nasa midway of 2 and 3. And that is positive. So kapag positive, nasa line pa rin siya ni 2. So isusulat natin si 2.5. Kung nasa midway siya, it means kalahati ng midway, that is 0.50. Actually, that is 0.50 talaga. Kaso kapag naman decimal, hindi na sinusulat ang 0 dito sa dulo, diba? So, nilalagay na lang na 0.5 siya. Hindi na siya sinusulat as 0.50. Kaya yung iba, 0.25. Sa mga centavos, diba? 25, 50, and 75. So, ganyan din dito. Hindi lang natin sinusulat yung 0 sa dulo, kaya nagiging 0.5 siya. That is 2.50 or 2.5. Or kapag ginawa naman natin yung rational or fraction nga, sabi, then magiging 2 and 1/2 din naman siya. 2 and 1/2. Okay? Equivalent din naman siya sa 5 and 1/2. So, maalin sa tatlong to, tama kayo sa sagot niyo. Then we have letter C. Letter C, so kita naman natin wala siya sa midway. Wala siya sa gitna. Pero maalaman natin na parang nasa 0.75 siya or 3/4 ng sa 3/4 siya ng 8 and so 9, diba? So, ang ating base pa rin dyan is nasa 8 kasi sakop pa rin siya ng number na 8. Hindi naman siya lumampas sa 9. So, hindi siya lalaki sa 9. So, sa 8 pa rin siya. Then, nakikita natin na 3/4 siya or 0.75. So, kapag ang sagot niya 8.75, tama na kayo doon. And kapag 8.75, kapag fraction kasi yung 75, nagiging 3/4 siya. So, pwede natin isulat na 8 and 3/4. Yes? Oo nga, 25 nga nilagay mo. Then, kapag 8 and 3/4, pwede din naman siya 8 times 4, 32, 35 over 4. Okay? So, ganyan. 35 over 4. Tama ba? 8 times 4, 32, 33, 34, 35. Then, sa letter D naman, nasa negative siya, diba? So, negative siya. Sako pa rin siya ng number Bakit po 8.75? 8.75 kasi 3/4 siya. Ang kita naman natin, diba? Itong 8.25, itong 8.5, then ayun yung 8.75. So, estimation lang din naman yung ating ginagawa. Nakita natin na mukha siyang 3/4 or nakita naman natin na dahil nga estimated siya, mas malapit siya sa 8.75. Okay? Then, ang sunod naman, D. So, wala naman sa gitna siya, diba? Pero nandoon siya malapit sa 6. So, pwede natin sabihin sa kanya na negative 6.25 siya. Negative 6.25. And sa 25, ang 0.25 kasi 1/4 yun. Kapag 0.25, 1/4 yun, pwede nating ilagay sa kanya na 6 and 1/4. Or equivalent din naman ng 6 and 1/4, that is 6 times 4, 24, 25, 25 over 4. Okay?
So, estimation pa lang naman to. At least alam niyo na kapag nag-cut sa number line kung anong papatakan niya na rational number. It's either na 2.5 ba siya or may mga 3 part ba siya. Hindi siya whole number, okay? Pero may mga labis sa kanya at na value pa rin naman yan in between of a number line. Okay? Naintindihan ba natin? So, sinong may tanong about dito sa number line? Pati sa rational? Wala na ba? We're going to express rational numbers in fraction form and decimal form. Yung rational number i-express natin siya into fraction or decimal form. Halimbawa, we have here 1/2 is equivalent to 0.5. So, paano nangyari na naging 0.5 siya? So, tingnan natin kung tunay ba na ang 1/2 is equivalent to 0.5. So, kuhanin natin si 1/2, then ang rational, ang operation na ginagamit sa kanya is division, divide. So, si 1/2, i-divide natin si 1 kay 2. Okay, 1 divided by 2. So, si 2 nasa labas siya or our divisor and dividend natin is si 1. Okay? So, 1 divided by 2. Pwede ba natin i-divide si 1 kay 2? No. No. So, kung hindi natin siya pwedeng i-divide, magdadagdag tayo ng 0. But before we going to add 0, kailangan maglalagay na muna tayo ng decimal point dito. Okay? Kasi end of number na siya. So, bago tayo maglagay ng 0, magdadagdag muna tayo ng decimal number. Kung may decimal number na naman, so add 0 na lang. Kung wala pang decimal number, so maglalagay din tayo ng decimal number, decimal point. Okay? Then, kung naglagay tayo ng decimal point doon, may decimal din tayo dito sa quotient natin sa mismong tapat ng decimal point natin. Okay? Ngayon, we have 10 na. 10 divided by 2. 5. So, 10 divided by 2, that is 5. So, then 5 times 2, that is 10. And then 10 minus 10, that is 0. Ngayon, doon sa decimal point natin, magdagdag ka lang ng 0 sa unahan kasi wala naman tayong whole number doon. So, nakuha natin na ang 1/2 pala equivalent kay 0.5. Nakuha? So, magic, di ba? Nakuha yung part na yon? Opo. Opo. Okay. Ngayon, meron din tayong 11/20. So, this is true that 1/2 is equivalent to 0.5. Ngayon, meron tayong 11/20. So, si 20, that is our divisor. And si 11 is our dividend. Yan. Si 11 ba, pwede natin i-divide kay 20? So, hindi pwede. So, anong gagawin natin? Magdadagdag tayo ng 0. Add po ang 0. Decimal. Then, decimal point. Then, para hindi kayo malito sa quotient natin, maglagay na din kayo ng decimal point. So, dagdagan nyo na din ng 0 dito. Or di kaya panghuli na din yung 0 doon. Basta sa tapat mismo ng decimal point, na may decimal point din tayo sa quotient natin. Ngayon, we have 110. Diba? So, disregard nyo yung 0 kapag magde-divide ay yung decimal point. 110 divided by 20. 5. 5. So, lagay tayo ng 5. Then 5 times 20, that is 100. Then 110 minus 100, that is 10. So, si 10 ba, pwede nating i-divide kay 20? Opo. Itong 10 na to, 10 divided by 20. No. Cannot be pa rin, diba? Kasi malaki pa si 20 kaysa kay 10. So, ang gagawin natin, mag-a-add ulit tayo ng 0. Pero wala ng decimal point. Kasi may decimal point na tayo dito. Sa number kasi, kailangan isa lang lagi nagiging decimal point. So, kapag nagdagdag tayo ng 0, wala ng decimal point. There's no more decimal point because we already add a decimal point. Okay? Then, add 0, add tayo ng 0 dito. Bring down 0. Now, we have 100. 100 divided by 20, 5. 5.
So, and then 5 times 20, that is 100. Then, subtract natin, we have 0. 0. Okay. Subtract lang tayo ng subtract hanggang sa maging 0 yung sagot natin. Then, iyon na yung maging ating ditong remainder hanggang sa maging 0 yung remainder natin. And then, we have a 0.55. So, 11 over 20 is 0.55. Okay? Nasusundan, class? Yes. Ako. So, move natin to dito. Move natin dito. Then, another example, we have here 1/3. So, si 3 yung ating divisor. Sa kanya natin dinidivide. Then, we have 1 sa loob ng ating sa loob. Then, ang 1 naman, hindi pa natin 1 cannot be divided into 3. So, we're going to add decimal and also 0. Add na din ang decimal dito. 10 divided by 3. 3. Then, 3 times 3, 9. So, 10 minus 9, that is 1. Then, ang 1, hindi natin pwede divide. So, we're going to add 0. Diba? Then, bring down 0. 10 divided by 3, 3. 3. 3 nga to. 3. 3 ulit. Then, 3 times 3, that is 9. And then, subtract ulit, 1. So, tingin nyo may katapusan to? Wala. So, Wala siya. mag-a-add tayo ng ulit. Then, bring down 0, diba? 10 divided by 3, 3 ulit. 3. Then, 3 times 3, 9. Okay. Pag kanya na nangyari, walang katapusan, ang tawag dyan, repeating or non-terminating. Repeating or non-terminating. So, haba lang ang haba ang sagot natin, pero walang ending yan. Diba? Repeating kasi siya. Ngayon, ang magiging sagot natin dyan, mag-end na tayo dito, pwede natin ilagay sa kanya na 0.0.33, then lagyan natin ng isang guhit. So, yung line na yon na bar over the digit 3. Okay? Yung maglalagay tayo ng bar sa ibabaw ng digit na 3. Okay. Ano ibig sabihin ng bar na yon? Ibig sabihin ng bar na yon, nagre-represent siya ng repeating or non-terminating yung number 3. Ibig sabihin yung number 3 doon, repeating na siya, paulit-ulit na siya na magiging sagot. Pwede nga siyang itong dalawang 3, pwede natin lagyan ng dalawang bar. Kasi parehas naman 3, paulit-ulit na 3 na yung sagot niya, diba? So, dyan sa libro, isa lang naman na nakalagay. So, okay na yan. Ibig sabihin, ang mga sumusunod na digit dyan is 3. Walang katapusang 3. Okay? So, para ma-avoid yung repeating na yon or pagsusulat na yon, lalagyan na lang natin ng bar sa ibabaw. It means na yung bar na yon, repeating yung number 3. Or di kaya, non-terminating. Walang katapusan yung number 3. Okay? So, ang 1/3 is equivalent to 0.33 with a bar in the 3. Okay? Na 3 is non-terminating or repeating numbers. So, naunawaan? Did you get it that bar? Or non-repeating, Yes. non-terminating or repeating numbers? Okay. So, yan. Kaya na mag-exam? So, take a screenshot. 5, 4, 3, 2, 1. So, baliktad naman ngayon tayo. Kanina, from fraction to decimal. Ngayon naman, decimal to fraction. Okay? So, dito, babalik tayo sa lesson natin noong grade 4 tayo. Tinuturo ko sa grade 4 pa eh. And also sa grade 5. Yung place value. Sinong tanda pa mga place value? Sige nga. Baka hindi natanda. 6, 7, 5, 4, 9, 8,
So, anong number dyan ang thousands? Sure yung 5. 4. Anong tunay na sagot? 5 or 4? 4 po. 5 Therefore, Grabe. So, the thousands is 5. Okay? So, what number is the tens? 9. Tens. 6. So, the tens is the 6. Grabe, babalik ko kayo sa grade 4. So, what number is the 10,000s? 10,000. so ano, 8. Okay. Anong number ang 10,000s? 4. 4. So, recall natin. This is the tens, hundreds. Ano sunod sa hundreds? Nawala ako. 6 is the tens, hundreds, thousands, 10,000s, 100,000s. Ano sunod sa 100,000s? Million. Millions. Okay? So, lagi tayo nagsisimula sa tens. And dito tayo nagsisimula ha. Tens. Okay? Tens. Walang ones. Kapag decimal, walang ones, di ba? Simula na agad sa tens. Tens, hundreds, thousands, 10,000s, 100,000s, millions, and so on. So, kasi kailangan natin yun dito sa decimal. Okay? Quick review lang naman yan. So, for example, we have here 0.35. 0.35. So, para natin ma-solve yan, ita-times natin or si 0.35, gagawin natin siyang fraction. Ngayon, anong place value ng 35? Is that tens or hundreds? Tens. Tens ba yun? Buong 35, ano siya? 100. Hundreds. Kasi 'di ba, ang 3 tens, ang 500. So 3,500 ang tawag sa kanya. Kasi dalawang place value siya. So kapag dalawang place value, that is hundreds. So kung hundreds siya, lalagyan natin ng 100 dito sa ibaba. Kasi hundreds siya. Then sa taas, syempre yung 35. Yan. Okay? So tatandaan, parang dito naman madali lang. Kapag non-terminating or not repeating decimal siya, so ang gagawin natin, 35, then sa baba, 100. Kasi kung ilang, ganyan na yon. Kung 2 digits yung taas natin, then 3 digits, 100 yung ating baba. So kasi hundreds to, diba? 35 hundreds siya. So 100 yung nasa baba. Okay? 35 over 100. Then yung 35 over 100, ilo-lowest term natin siya. Saan natin pwede i-divide si 35 pati si 100? They are divisible. Anong GCF nila? Or sabihin natin, anong lowest term ni 35 at ni 100? Okay, balik tayo. 35, 34. Okay. Factor 3. 35, anong factor ni 35? 3 times. 7 times 5. 7 times 5. 7 times 5, pero 5 times 7 ang nilagay. Anong factor 3 ni 10? Ay ni 100, 10 times 10. Si 10, may factor pa siya ulit na 5 times 2. And also ito, 5 times 2. Diba? Then, ano magkatulad sa kanya si 35? Si 35, ang factor niya is 5 times 7. Si 100 naman, ang factor niya is 5 times 5 times 5 times 5.
Ay, bakit tatlong 5? Times 2 times 2. So, may 5 tayo dito, may 5 tayo dito. So, 35 and 5, they are divisible into 5. Okay? Kay 5 lang sila divisible. So, 35 divided by 5, that is 7. Diba? I-divide natin. 35 divided by 5, 7. And 100 divided by 5, that is 20. So, ang 0.35 is 7 over 20. Nakuha? So, i-lowest term lang natin sila. So, pwede natin gamitin ang factor 3 para makuha kung kanino natin siya i-lowest term o kanino natin siya i-divide. Okay? So, dahil isa lang dito, may 5 tayo sa 35, then may 5 tayo sa 100. Sa 5 lang sila i-divide. Okay? So, ganon. So, si 0.35, ang lowest term niya is si 0.35, that is 35 over 100. Then, ang lowest term niya is 7 over 20. So, si 0.35 is equivalent to 7 over 20. Kailangan ilo-lowest term natin yung ating sagot. Kung wala nang lowest term sa sagot na yun, edi yun na yung final answer natin. That is a final answer. If there is a lowest term, so we need to lowest term our answer. Okay? So, take a screenshot. Five, 4, 3, 2, 1. So, try natin tong 1/2 is equivalent to 0.5. So, try natin si 0.5 kung 1/2 nga ba ang kanyang equivalent. Diba? So, meron tayong 0.5, 0.5. So, kapag ginawa natin fraction ng 0.5, over ano siya? Yung 5 over what? 100. 100. Ano ba ang value ni 5? Sure, 10 po pala. 10. 10 lang, okay? Kasi si 5 is tens lang, okay? Kasi yung decimal na part, diba, tens lang. So, isang digit lang kasi, so 5 over 10 siya. Then, anong lowest term ni 5 over 10? 1/2, okay? Kasi parehas, pwede natin silang i-divide parehas sa 5. So, 5 divided by 5, that is 1. Then, 10 divided by 5, that is 2. Okay. Kung anong dinivide natin sa taas, hindi nyo i-divide natin sa baba. Kapag ginamitan natin yan ng factor 3, ang 5 naman prime number na. Ang 10, so 2 and 5. Diba? So, ang 5, meron lang siyang 5. Then, ang 10 naman, meron lang siyang 2 at 5. 2 times 5. So, pareha silang may 5 lang. So, divide mo yung 5 sa 5, 1. Divide mo yung 10 sa 5, 2. So, we have 1/2 na sagot. Okay? Ganun yung magiging sagot natin. Okay? So, it's true that 1/2 is equivalent to 0.5 and 0.5 is equivalent to 1/2. So, medyo mahirap pagdating sa decimal papunta sa fraction, no? Pero fraction papunta sa decimal madali. Then, decimal papunta sa fraction, medyo na-struggle kayo. Pero kaya niyo yan. Kayang-kaya yan. So, another thing to consider is yung repeating and repeating. Pero bago yung meron pa ako isang example. 0.8. 0.8. Yan. So, kapag ginawa natin fraction ng 0.8, that is 8 over what? 8 over 10. Okay? That is 8 over 10. Kasi ang 8 is tens lamang siya. So, 8 over 10, then ano ang lowest term ni 8 over 10? Kanino natin sila pwedeng i-divide? Parehas. Ito po. Ito po. Okay, pwede natin silang i-divide parehas kay 2. 8 divided by 2, that is 4. And 10 divided by 2, that is 5. So, 0.8 is equivalent to 4 over 5. Okay? Galing, no? Magic. So, 0.8 is equivalent to 4 over 5. Ito na yung mahirap. Hindi na mahirap. Ito na yung more challenging pagdating sa decimal. 0.8.
with a bar. Yan. Sa 0.2 with a bar, medyo may dami na itong, sabihin natin, madami na siyang prosesong ginagawa or medyo mahaba-haba na yung gagawin sa kanya. So, we have 0.2 na may bar. It means ang number 2, repeating number siya, repeating decimals, and non-terminating decimals siya, or non-terminating decimals sila. So, 0.2, meron tayong 0.2 dito. Then, gagawin natin siyang, iba pa rin siya, hindi natin siya pwedeng gawin na 2 over 10. Hindi natin siya pwedeng gawin na 2 over 10. Okay? Pero instead na 2 over 10, may technique naman diyan eh. So, pero tuturo muna ang tamang procedure. So, dito magdadalawang equation tayo. Si equation 1, and then si equation 2. Okay. Magdadalawang equation tayo sa kanya. Sa unang equation 1, ano siya? Tens. So, ano ba siya? So, tens siya, diba? Sa equation 1, i-equate natin siya. N is equals to, then, i-multiply natin siya. I-multiply natin siya sa 10. Yan. Ay, sorry. Sorry pala. Sa una pa ng equation, hindi muna natin siya i-equate. I-equate lang natin siya sa n. So, unang equation natin, n, lalagyan lang muna natin siya ng n is equal to 0.2 with a bar. So, sa equation 2 natin siya ilalagay. Okay? Basta ang unang equation natin, yung pinaka-original equation natin, sa equation 2 na natin siya ilalagay. Kasi i-subtract din naman natin siya. So, meron tayo ditong n is equals to 0.2 na may bar. Yan. 0.2 na may bar. Then, ano sa pangalawang equation? Nakita nyo, ilang number yung may bar na 2? Dalawa, diba? Ay, isa lang. So, sa pangalawang equation natin, magkakaroon tayo ng 0.2, 0.22, yan. Dadoblehin na natin. 0.2, then, lalagyan natin ng isang 2, dodoblehin natin siya, pero isa lang yung may bar. Isa lang yung may bar sa atin, diba? So, kung titignan niyo dyan sa libro, medyo malilito kayo kasi hindi niya nilagyan ng 2, isang bar pa lang din na may 2. So, mag-pay attention kayo dito. Magagawin ko dito sa blackboard, diba? Then, i-multiply natin siya, diba? Sa tens lang natin siya i-multiply kasi yung original natin sa tens lang naman siya. So, i-multiply natin siya sa tens. Okay? Then, kapag na-multiply natin siya sa tens, itong n, multiply natin sa 10, so magiging n, 10n siya, diba? Then, ito naman 0.22, i-multiply natin sa 10, so move lang tayo ng isang decimal places kasi 0.22 times 10, move na lang natin yung isang decimal places, magiging 2.2 siya. 2.2 siya. So, ito na yung pangalawa nating equation. Magkakaroon tayo dito ng 10n is equivalent to 2.2. Okay? 2.2 with a bar. Yan. Then, ang gagawin natin dito, ipag-subtract natin siya. Subtract natin siya. Then, cancel ito. Kasi, hindi naman cancel. I-0 na lang pala natin. So, 2 minus 2, that is 0. Then, lagyan mo ng point. Or kahit wala ng point yan. 2 minus 0, that is 2. Then, equals 10n minus n. So, 10n, may 10 ka daw n, bawasan mo ng isang n. Ilan na lang yung n mo? Siyam na lang yung n mo, diba? Kasi dito, may number dito na 1 na invisible na hindi na lang natin sinusulat. So, meron tayong 9n. So, dito may point. 9n is equivalent to 2. So, kapag sinulat natin yan, ito yung nasa numerator natin, 2 over 9. Okay? That is 2 over 9. Ganun lang natin sa isusulat. 2 over 9.
So, may technique akong ginagawa dyan na mas madali. Hindi na ako nagko-compute ng ganyan. So, paano? So, pwede naman kasing ganyan yung i-compute natin. So, si n, si 0.2 with a bar is equivalent to 2/9. Okay? Equivalent siya kay 2/9. Then, another thing with the use of this equation. So, take a screenshot pala muna. So, 0.2, dalawang to yun ha, pero only one has a bar in number 2, okay? So, take a screenshot. Kasi yun sa libro nyo. Sa libro nyo pala, sulat-sulatan nyo na lang na dalawa yung tunog. Nasa page 37 siya. Na-type pa lang siguro yung libro. Then, another example, dalawa naman yung may bar. Dalawang number naman yung may bar. Hindi ko naburahin to kasi magagamit din naman natin. So, n is equal to 0.33. And the 2 trees has a bar. So, yung 2, 3 yung merong bar. Okay? So, unang equation natin, n is equal to 0.33. Yung pinaka-given na natin, diba? Then, itong n kay 0.33, doblehin natin yung 3. Kasi dalawang 3 yung may bar. So, para sa equation 1 natin, n is equal to 0. Dodoblehin lang natin siya, 33. Yan. Dodoblehin lang natin siya. Okay? Magdodoble lang tayo. So, syempre, kapag dinoble natin yung 33, magiging 4 na 3 siya. Kung i-double natin yung 2, 3, it will become 4 3s. Diba? And then, multiply natin. Kanino natin siya i-multiply? Kay 10 pa rin ba or kay 100 na? I-multiply natin siya. Depende sa place value ni 33. Ano ang place value ni 33? 300. Yes? Kindly repeat. 400. Okay, hundreds. So, dahil hundreds yung place value ni 33, kay 100 din natin siya i-multiply. Kay 100. Okay? Then, n times 100, that is 100n. Oh, laki ng 0. That is 100n. Then, equals to, so, yung 0.33, yung 0.33, 33, yan. I-multiply din natin kay 100. So, pwede mo namang i-move na lang ng dalawang decimal places yan. Magiging 33.33 siya. 33.33. So, move na lang kayo. Kung ilang zeros lang yun nandito, how many zeros it will become move of decimal places? Since it has 2 zeros, so 2 decimal places, move ka lang to the right. Okay? So, kasi times 100 na naman yan ng 100. So, yung 0.33, it will become 33.33 with the bar sa last 33. Then, meron na tayong equation 1, 100 minus 33.33 with the bar. Okay, and then subtract natin, cancel si 33, cancel si 33. Then, bring down mo na lang yung 33. Then, we have 100 minus n. So, you have 100n and subtract 1n, less than 1n. So, it will become 99n. So, this will be the numerator, 33 over 99. Okay? 33 over 99. In shortcut, no need to compute naman. No need to compute, no. So, maganda pa naman ko-compute to verify. Pero, wag na natin pahirapan sarili natin. In shortcut, kapag may bar, for example, nakita kayong n is equals to 0.33.
0.33, diba? 0.33 bar. How many places it we have? 100 places. Pwede nyo isulat na 33 over 100 yan. Kaso, hindi 100 ang ilalagay natin kasi may bar. Kapag nakakita tayo ng bar, isinusulat natin is minus 1 lang lagi sa denominator. Instead na 100 ang ilalagay natin dahil may bar, minus 1 lang. Okay? So, it will become 33 over 99. Kung ang lumabas diyan is, ang ating number is, katulad nito, 0.2. 0.2 with the bar na meron tayong bar na 1. So, what is that? 2 over 10, diba? But since it has a bar, not 10 ang ilalagay natin, bagkus minus 1 because of the bar, so it will become 2 over 9. Minus 1 lang yun ang minus 1 class. Hindi na natin kailangan mag-compute. So, ganun lang. For example, nakakita tayo. Ano ba? Paano ba nakakita? Wala bang given dito? Ayun. So, hindi na natin. So, ito naman, kapag repeating or non-terminating decimal na, ganyan na lang gawin natin. Pero kung kayo naman, kung gusto nyo pa verify na that is na kailangan natin ma-verify na tawag dito na tama yung sagot natin, pwede pa rin naman kayo mag-compute ng ganito. Okay. So, naunawaan? Sa repeating decimals, so katulad nito, we have 0.66 or 0.6, yan, na may repeating decimal, diba? So, pwede natin siya isulat na 6 over 10 ba ba ilalagay natin over 9? Over 9. Kasi may bar tayo, so minus 1 na lang tayo. And that is a tenth. So, 6 over 9. Kaso, hindi 6 over 9 ang final answer dyan. Dahil, pwede natin siyang i-lowest term. What is the lowest term of 6 over 9? 2 over 3. 2 over 3. Okay? 2 over 3. So, ganyan siya. Pwede natin siya i-lowest term 2 over 3. Katulad lang siya nitong, yan, okay? 3 over 3. Tingnan nyo. Katulad lang siya nitong 0.6, 0.66 na may bar. Diba? Ano na ilalagay natin sa kanya? 66 over, ano yung over sa kanya? Over ano to? This is over hey class, what is this? 66 over ano to? Just This is 66. Ano? Mahina yung boss. Diba? Dapat 100 siya, pero dahil may bar, yung 100, maminusan natin ng 1. So, magiging 66 over 99 siya. Okay? Then, 66 over 99, may lowest term pa din si 66 over 99. Pwede natin silang i-divide parehas sa 33. And that is 2 over 3. Okay? So, parehas lang sila ng ano, diba? Sagot, 2 over 3 or 2/3. So, dahil nga repeating decimals niya or non-terminating. So, at the end, parehas lang din naman siya na magiging sagot. Okay? 2/3. Kasi kapag ang 2/3, diba? Kapag ang 2/3, ginawa natin siyang decimals, magiging 3 over 2. Ay 2 divided by 3. So, lagyan natin ng 0. 20 divided by that is 6. So, 18. Then, over 2. Add ulit tayo ng 0. So, nakita na natin, 0.6, diba? Add ulit tayo ng 0. And that is 6.
18. So, nakita natin, 2 6 na siya. Katulad nito. So, pwede pa rin kapag naging 0.66 pa siya, 66, na may repeating decimal. So, malalaman natin na 2/3 pa rin ang kanyang sagot siya. Then, dagdag ulit ng 6. So, ganyan. Okay? So, maalin sa kanila, pare-pareho lang naman sila ng sagot. Okay? So, do you have any question pa? So, kapag may whole numbers naman, katulad nito, we have here 3.6. So, isusulat natin yon na walang decimal. Susulat natin 36. 36 over ano to? Over? May nadinig ako, over 10. So, tama yon. 36 over 10. Bakit sir over 10 lang? Kasi, ang ating place value ng decimal is tens lang. Sa decimals pa rin tayo titingin ha. So, tens lang yung decimals natin. So, that is 36 over 10. And then, because of that is 36 over 10, i-divide natin ngayon to. Diba? Hindi pala i-divide. Ilo-lowest term natin. Or gagawin natin mixed number. So, magiging 3 over 6, ay 3 and 6 over 10 siya. Diba? Or 3 and 6 over 10. So, parang whole number na lang din tong 3 na to, diba? Kapag ginawa natin fraction. That is 36 over 10, or di kaya 3 and 6 over 10. Kaso yung 6 over 10, meron pa siyang lowest term. Magiging 3 and 3 over 5 siya. Yan. So, ganyan. So, sir, paano naging whole number yung 3? So, divide nyo lang yung 36 sa 10. So, ilang 10 meron sa 36? So, tatlo. Oh. So, 3. And then, yung 6, mananatili naman. Hindi naman kasi siya naging kasama sa 30. So, yung 6, mananatili siya numerator. So, magkakaroon tayo ng sagot na 3 and 6 over 10. Then, or yung 6 over 10, ilo-lowest term natin, magkakaroon tayo ng 3 and 3 over 5. So, ang 3.6 is equivalent to 3 and 3/5. Okay? 3 and 3 over 5. Ganun siya. So, for example, nagkaroon tayo ng 2.7. So, isusulat natin siya as 27 over 10. Then, ilang 10 meron sa 27? Meron tayong dalawang 10 sa 27. Matitira yung 7 over 10. Then, 7 over 10, may lowest term pa ba 7 over 10? Wala na. Kung wala na siyang lowest term, yun na yung sagot natin. 2 and 7 over 10. Okay? Yun na yung ating magiging sagot. Kapag naman may fraction tayo, halimbawa, we have 5 and 4 over 5. Yan, we have 5 and 4 over 5. So, para natin siya gagawin sa decimal, mixed number siya. So, itong 5 na whole number na to, wala naman tayong gagawin sa kanya. Dito tayo mag-focus sa fraction. Okay? Sa fraction. Kasi itong 5 na whole number na to, isulat nyo na kagad siya na 5 points. Yan. And then, dito tayo sa fraction magpo-focus. Yung 5, i-divide natin. Yung 4, i-divide natin kay 5. So, since na, yan, cannot be, add tayo ng 0. Then, ilan to? 40 divided by 5, that is 8. Then, 8 times 5, that is 40. So, magiging 0 na to. So, meron tayong sagot na 8. 0.8 pala. So, yung 5, kapag whole number tayo, then gagawin natin decimal. Yung 5 na whole number natin, nandun yun sa left side natin ng decimal. Then, yung sagot natin sa fraction, yun yung malalagay natin dito sa decimal. So, 5 and 4 over 5 is equivalent to 5.8. Okay? So, hindi natin kakomputin yung whole number na 5 na yun. Isusulat na natin agad siya. Okay? Ganon.
So in number 1, we have 1/6. So from fraction, we're going to make it into decimal form, diba? And we have 1/6. So the 6 will be our divisor and the 1 will be our dividend. So we cannot divide 1 into 6. So we're going to add decimal and add 0. So now we have 6. Tama ba? 1/6. Tama. Now we have 6. 10 divided by 6, that is 1. 1 times 6, that is 6. So we're going to subtract 10 minus 6, that is 4. We add 0 again, for we cannot divide 4 into 6. So add 0, and now we have 40. 40 divided by 6, that is 6. And 6 times 6, that is 36. So, magiging repeating decimal na lang ito, diba? Repeating or non-terminating. Because we're going to add 0 again, and then 40, we have 6 again, and we have 36. So, this will be a repeating decimal. Repeating decimal. So, if your answer is 1.6, 1.6 with a bar sa itaas, so tama yan. Kung ang sagot niya naman is 1.6 and 6, bago dito pala may bar, tama pa din yon. Or it's either yung dalawa may bar, tama pa din yon. Sir, ang akin po ay ito. So, kung ganito ang sagot nyo, Tama po. tama pa din naman yun. Okay? So, basta magkakaroon tayo ng bar sa ibabaw ng 6. So, yun. So, we have a 1.6 na may bar sa 6. Okay? So, that is, Teacher, tama sana akin. Nakalimutan ko maglagay ng bar. oo. Baka sa iba wala ka ring bar. So, kailangan may bar tayo. Okay? Then, number 2 naman, we have 1/9. So, 9 will be our divisor and 1 will be our dividend or inside the bar ng ano natin. Then, we cannot divide 1, so we're going to add 0 and also the decimal. 10 divided by 9, that is 1. And 1 times 9, that is 9. So, we're going to subtract 10 and 9. 10 minus 9, that is 1. Oh, ano to? Repeating din ba to? Repeating na din. Then, we add 0, and 10 divided by 9, that is 1. So, 9. So, this is also a repeating, diba? Repeating decimal na ulit siya. So, pwede yung maging sagot nyo dito is 0.1, 0.1. Dito pala, mali pala ang sagot ko dito, diba? Bakit 1 point? Dapat pala dito is 0.16, diba? 0.16, sorry. Na may bar sa 6. Okay. 1.6 na kanina. So, dito naman, 0.1 na may bar sa 1. Or di kaya, kapag naging sagot nyo is 0.1 na may double bar, so, tama din naman kayo dito. Double na may bar sa 1, sa dalawang 1, tama din naman kayo dito. Or di kaya, kapag may sagot kayo dito na 0.111, yan, ganyan, bar. So, tama pa din naman yan. So, it's either way, tama pa rin naman ang magiging sagot nyo doon. So, checkan ko naman doon. So, pag ang sagot nyo is 0.1 na may bar sa 1, so tama ang sagot nyo doon. Now, let's go in number 3. So, number 3, we have 3 and 3/4. So, gagawin natin siyang decimal. So, isulat nyo na yung whole number natin na 3 siya, diba? 3 na siya. Kasi whole number naman siya. So, yung fraction na lang yung ating i-divide. Meron tayong divisor na 4, then divide natin siya sa 3. We cannot divide 3 into 4, so we're going to add 0. And as we add 0, lalagyan natin siya ng decimal. 30 divided by 4, 5, 6, 7, 7. 7 times 4, that is 28. Repeating ba to? Hindi naman. So, we add 0, So, magkakaroon tayo ng 75.
So, magiging sagot natin is 3 point. Then, yung i-add natin yung 75, magkakaroon tayo ng 3.75. Hindi siya repeating decimal, diba? So, magiging sagot natin is 3.75. Wala siyang bar kasi hindi naman siya, it is not a repeating decimal or non-terminating. So, this is a 3.75. 3 and 3/4 is equivalent to 3.75. So, that will be our answer in number 4. Number 3 pala. Number 4, we have 0.85. So, ito naman, from decimal into fraction. We're going to make it into fraction. Now, in number 4, we have 85. So, lagay lang natin 85. 85 over ano siya? What will be our denominator? Plus? Anyone? 100. 100. Okay, 100. Bakit nawala si Kylie? So, 100. Because yung 85 natin, that is 85 hundredths. So, 85 over 100. So, ano ang lowest term ni 85 over 100? They are divisible both by 5. I-divide natin sila kay 5. So, anong lowest term nila? Anyone? Nag-aaway na yung aso dun. Sige. Tatawag na lang ako. So, Juan Miguel. What is the lowest term of 85 over 100? Miguel. Sir, wait lang po. Sir, 17 over 20 po. Okay. Tama. So, 85 over 100, that is 17 over 20. Because they are both divisible by okay. Yun talaga ang mahirap eh. So, 17 over 20. So, they are both divisible by 5. Okay. Then, number 5. So, ito na yung lowest term, diba? So, 17 over 20 na yung ating sagot. Dahil nilowest lang natin siya. 85 divided by 5, that is 17. And 100 divided by 5, that is 20. So, 17 over 20 yung ating sagot. Now, dito naman tayo sa repeating decimals. We have 0.7 repeating decimals. 77777 yan. So, kung gagamitin natin yung ating formula kanina, we have n is equals to 7. 0.7. Diba? This is our first equation. Then, our second equation naman, so lagyan natin ng bar dito. Our second equation naman, we have n is equals to 0.777. Kasi uulitin lang natin kung ano yung may bar. Yan, dinoble natin kung ano yung may bar. Then, i-multiply natin sa tens. Kasi tens yung ating tunay na may bar. Then, 10n times 10, that is 10n. Then, 0.77 times 10, that is 7.7 with the bar. So, ito na yung ating magiging second equation. Then, we're going to subtract it. Magkakaroon tayo, cancel ito. So, n, 10n minus 1n, that is 9n. 9n is equals to 7. So, magkakaroon tayo ng 7 over 9. 7 over 9. Or gaya ng sabi ko sa inyo, pwede nyo naman shortcutin yan. Diba? 7 over 10. Pero instead natin yung ilalagay natin because meron naman tayong bar, minus 1 tayo.
because of the bar. So magiging 7/9 siya. Okay? So in answer number 5, that is 7/9. Not 7/10. Instead, 7/9 because we have a bar. Kapag may bar lang, basta kapag may bar, hindi mga 100 ang sagot natin, kundi over 9. Over 99, over 9, gano'n. Basta 999 na lang siya kapag may bar. Okay? Then, punta tayo in number 6. The last number. Ang ingay lang po sa number 6, we have 3.2. So, gagawin natin siyang fraction. So, wag nyo nang pakalman si whole number na 3 kasi yung point 2 na lang ating papakalman. So, sulat nyo na kagad na may whole number tayo na 3 dito, then yung fraction. Now, sa point 2, 2 over ano siya? Saira? Ano yung point 2 natin, diba, magkaroon tayo ng point 2, ano siya sa fraction? 2 over 2 over 10 po. Okay, that is 2 over 10. But 2 over 10 have a lowest term. What is the lowest term of 2 over 10? Dale. Dale Justin, what is the lowest term of 2 over 10? Charmy. Sige. Tanya, what is the lowest term of 2 over 10? Sir, I think 1/5. Yes, 1 over 5. So, we have a whole number of 3. Then, sinulat na natin siya. Kasi kapag ganito naman 3.2, whole number na natin yung 3. Then, yung 1 over 5, dito natin isusulat. Then, we have 1 over 5. So, the fraction form of decimal form of 3.2 is 3 and 1 over 5. Okay? So, that will be our answer in number 6. So, yun lang sa araw na ito. Teacher, ang sagot ko po sa 1, 1.66. O, tapos po, sir, may bar. Tama po ba? So, ang sagot sa number 1, ano ba talaga ang sagot sa number 1? We have So, 6. isa po ay 0.60. Isa po ay 1 over 66 over, I mean like 66, tapos may bar po. Yes, 66. And so, ang sagot ko, just wanna know if I'm right. Kasi I wanna check my answer po. So, 1 na lang po. Since I don't know kung tama po ako. So, it's either na sa alin sa mga ito ang sagot mo, yan, 0.1 of 0.16 na may bar sa 6 or 0.166 na may bar sa 6 o di kaya 0.166. So, it's either naman kung alin dito. Sir, akin po, 1.66 tapos po may bar. Kapag Mali po yun. mali yun. Kasi dapat 0 point siya. Kasi Oh. kung naging 1 point siya, mali siya. Kundi kailangan 0.1. Okay? Mali kapag 1.6. Okay? Then, that is for today. So, may tanong pa ba kayo?